Sa paglipas ng ilang henerasyon, nakasanayan na ng Pilipinas na patuloy na lamang na mag-angkat ng mga kagamitang pandigma sa ibang bansa upang palakasin ang ating sandatang lakas. Gaya ng matangke, barko, sasakyang panghimpapawid, at marami pang iba. Ngunit, isa nga sa higit nating dapat pagtuunan ng pansin ay ang mas mapalakas pa at mapadami ang warship ng Pilipinas dahil sa pagiging arkipelago natin. Kakulangan din sa pagraronda sa ating mga bahura. Pero maaaring simulan na ang pangarap na ito sapagkat sa muling pagbubukas ng shipyard ng Pilipinas. At bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod na videos. Alam mo ba na mabubuhay na naman muli ang kakayanang Pilipinas na gumawa ng sarili nating mga barkong pandigma? Sapagkat sa tulong ng bansang Israel ay ipinasa na nila sa atin ang mga dokumento at lisensya ng newly refurbished shipyard. Ayon sa Navy spokesperson na si Kapitan Benjo Negranza, ang upgraded shipyard ay matatagpuan sa Naval Station Pascual Ledesma sa siyudad ng Cavite. Ang FAACM o Fast Attack Interdictor Craft Missile na tinutukoy sa acquisition ay ang BRP Nestor Acero at ang BRP Lolinato Toong na mas kilala din bilang Acero Class Patrol Boats. Inaasahan din ang pagdating pa ng iba pang barko sa mga susunod na 2 taon. Alam mo ba na ang newly refurbished shipyard na ito ay nakaplano na kaagad na magsagawa ng local construction ng 3 pang FAICM vessels? Hindi ito malabo para sa atin sapagkat marami sa mga Pilipino ang may kaalaman at kakayahan sa paggawa nito. Ngunit hindi lang talaga nabibigyan ng pagkakataon at kadalasan pa ay banyaga ang nakakakita nito at sila din ang tunay na nakikinabang sa talino ng mga Pilipino. Ayon sa PNA, magaganap ang formal na handover ceremony sa buwan pa ng Mayo. At kung maging matagumpay man ang pagkakaroon ng local construction ng mga barko na ito, naway mas bigyan pa ito ng pansin at gayon din ng pondo upang hindi lamang mga patrol boats ang may poproduce ng Pilipinas. Bagkus ay magkaroon na din tayo ng sariling bersyon ng mga pinapangarap nating warships. Alam mo ba na ang mga FAICs na ito ay kasama pa rin sa proyekto ng dating Pangulong Duterte sa ilalim ng Horizon 2 Modernization Program. Mas alamin pa natin ang mga features ng FAIC. Ito ay may haba na 20 meters at nakahanay sa mga high-speed vessels. Meron din itong quick intercept ability. May remote stabilized weapons at armado din ng mga short-range missiles na may kakayang strike sa mga high-value targets. At alam mo rin ba na 4 sa FAIC ay aarmasan ng non-line of sight missile with pinpoint accuracy. At ang 5 naman na FAIC ay magiging armado din
ng Typhoon-mounted 30mm main cannons at mga machine guns. So once na dumating na ang ilan sa mga ito, ay ipapalit kagad ito sa mga lumang patrol craft ng Philippine Navy. At isa pa nga, sa ibinalita ni Philippine Navy Chief Vice Admiral Toribio Adasi Jr. ay ang planong mag-acquire pa ng at least 15 pa na mga Israel-made Shaldag missile boats. Nakakatuwang isipin na hindi man kasing gara at kasing lakas ang mga barkong maipuproduce ng shipyard na ito, pero ito ay sobrang laking tulong na din at maring maging daan pa para mas mabigyang pansin ang kakayahan ng mga Pilipino sa paggawa ng sariling bersyon ng ating mga armas. At naway, dumating na din tayo sa panahon na kung noon ay tayo pa ang nag-aangkat ng mga armas na pinaglumaan ng ibang bansa. Ngayon sana'y tayo naman ang magsusupply nito sa kanila. At ilan lamang yan sa mga impormasyon ukol sa pagsisimula ng Pilipinas na gumawa ng mga sasakyang pangkaragatan.